Sa gitna ng pinsalang dulot ng masungit na panahon, muling ipinamalas ng pamahalaang panlalawigan ng Camarines Sur, katuwangan Department of Social Welfare and Development o DSWD at lokal na pamahalaan ng Pasakaw ang kanilang malasakit sa mga residenteng lubhang naapektuhan ng bagyo at habagat. Hapon ng Biyernes nitong July 25, 2025, sinimulan na ang pamamahagi ng aabot sa 4,000 food packs para sa mga barangay sa baybaying dagat ng Pasakaw sa pangunguna ni Governor Elry Villafuerte, Congressman Luigi Villafuerte, Mayor Nino Tayco, Vice Mayor George Bengua at iba pang kawani ng LGU Pasakaw. Unang tinungan ng relief operations ang Barangay Karanan kung saan nabigyan ng tulong ang 2,431 na residente, higit sa 1,400 na residente naman ng Barangay Balogo ang nakatanggap ng food packs. July 24 nang makatanggap na rin ng relief goods sa mga residente ng Barangay San Cirilo. Isa si Nelia Bara, residente ng Pasakaw, sa mga tumanggap ng ayuda. Nakula po tabang, nakulang pasasalamat, kanbilog na karanan, nakula po tabang yan. Yun lang po. Ayon kay Mayor Nino Tayco, halos isang linggo na ring naantala ang normal na pamumuhay ng mga taga-Pasakaw, lalo na ang mga nasa coastal barangay na ang pangunahing pamumuhay ay ang pangingisda dahil sa sama ng panahon. Very timely talaga po nintabang kang opisina kan DSWD, lalo na ni Governor Elry, sa ni Congressman Luigi. Almost 1 week na po kami na sinasantala kang hanging habagat na grabe na po ang epekto dito sa mo, lalo na sa mga parasira, as in sa mga pamilya na nag-aasa sa dagat ang hanap buhay. Kaya nagpapasalamat kami po na pigatudang kami kaniyo ni Gov. Elry, ni Congressman Luigi, kang suporta na niyo sa Tulong Coastal Barangay na talagang dakulao ng tabang para po sa banwaan ng Pasakaw. Paalala ni Mayor Tayco sa mga residente na manatiling alerto at makinig sa mga babala mula sa LGU, lalo na at hindi pa rin tiyak ang lagay ng panahon sa mga susunod na araw. Ang relief operation ay bahagi ng mas pinatibay na sistema ng pagtugon sa kalamidad ng pamahalaang panlalawigan ng Camarines Sur at DSWD na palaging nakaantabay sa tuwing may sakuna. Ayon sa LGU Pasakaw, tuloy-tuloy pa rin ang assessment at pagresponde sa iba pang barangay na nangangailangan ng suporta sa mga susunod na araw. Nagbigay din sila ng pasasalamat sa Provincial Government, LGU Pasakaw at mga parte sa nangyaring relief packs distribution na ito. Villafuerte and then si Mayor Tayco and then sa taas. Salamat. Gusto kong pasalamatan si Gov. Elry, of course, si Congressman Luigi Villafuerte. Salamat na maray po. Talagang dahil po kamo nakakalingaw sa banwaan ng Pasakaw. Talagang tulos po na nagpapadara kamo ng suporta. Nahiling po nindo kung ano po ang kabugtakan kan sa muyang banwaan, kan sa mong barangay. Kaya salamat na maray Gov. and Kong Elry. Salamat po sa indo ni Congressman Luigi Villafuerte. And of course, sa DSWD, sa opisina nindo, salamat din po. Ipapasalamat po ang lokal na gobyerno ng Pasakaw. Sa panahon ng krisis, tunay na maaasahan ng mga taga-Pasakaw ang pagkakaisa ng pamahalaan at pamayanan. Isang konkretong patunay na ang bayanihan ay buhay na buhay sa gitna ng unos. Darlene Lastrulio, CSN.